para mga barkada, welcome sa ating panibagong lakwatsa. At kung bago ka pala sa channel ko, napadoy mo yung subscribe button and syempre ring mo na rin yung bagtingan para parati ka updated sa mga bagong videos. At ngayon, samahan nyo ako sa akin lakwatsa dito sa Magaul Bird Park! So, day 2 ng ating biyahe. Kasama pa rin natin yung Escuela de Sofia. Kasama natin yesterday was junior high. Ngayon kasama natin is senior high at elementary. So, hatiin nila. Mayroon silang dalawang itinerary. Isa sa Subic. Tapos yung isa sa Morong, Bataan. Tapos sa Mount Samat. Pero di natin alam kung paano diskarte ang mangyayari. Paghatiin ko ba yung katawan ko? So, di pa natin alam. Pala, ang tulog natin is 2 oras lang. Nakauwi tayo kagabi ng alas 12. Ating gabi. Pagising tayo ng mga 2. Kasi meet up is 3 AM. Wala pa tayong tulog. Meron pala, 2 oras pa lang. 2 oras pa lang yung tulog natin. Let's go. So dahil tapos na tayo sa Dino Island, din-wrap off na tayo dito sa baba ng Jazz Camp dito pa rin sa Pampanga para puntahan natin yung itinerary na pupuntahan ng senior high. So kinakatakot ko lang na dito mga kada kasi wild to. I mean dito pa lang sa gilid na yan may makikita kang mga unggoy. Ang maliliit na unggoy. Nakatakot ako hindi dahil baka atakihin ako ng mga unggoy, kundi baka kunin na nila ako. Kasi matagal na ako naglayas. Baka pagalitan ako. Bumalik na ako sa baryo namin. Antayin ko na lang yung sundo dito. Tapos akit tayo sa Jazz Camp. Jazz Camp is yung sanctuaryo ng mga ibon. So wala pa ako sa sundo ko mga kada. Nakasakay lang tayo dito sa may dumaan. Buti na nakasakay tayo. Siyempre, try natin mas lumapit pa sa ating pupuntahan. Para naman di na mahirapan yung sundo natin. Doon na tayo mag-aantay sa mas malapit yung Jazz Camp. Buti na lang. Thank you po. Dire-diretso lang ako kang gano'n. Isa na lang po. So yun, nakababa na tayo. Sabi daw malapit na lang dito yung Jazz Camp. Kaysa magantay tayo dun sa kanto kasi medyo delikado talaga. Kanina kami nadaan kami isang unggoy. Kaya sa mas delikado ngayon, baka may mas madaanan akong unggoy. Tapos yung unggoy nagbablog. Ako pala yun. So malapit na lang daw to. Hopefully yes. So dito pa lang narinig ko na yung mga huni ng ibon. Ibig sabihin malapit na tayo sa Jazz Camp. Kahit di pa natin nakikita na malapit na tayo. Narinig ko lang yung huni ng ibon. Narinig niyo yun? So yun mga kada, andito tayo ngayon sa bird show. Dito yan sa Jazz Camp. Pagdating ng mga estudyante, andito na agad sila. Pumorma agad kami sa bird show kasi ito yung pinakauna at ito yung highlight ng event nila. Kasi kapag meron ng apoy yan, medyo maingay lang. Pilipino ni Papa. So nakita nyo kanina, yung baggy na iniinom is healthy naman yan. At okay daw yun para sa yung mga UTI. So yung mga kada katatapos lang namin sa bird show, ang pinakamaganda dun kasi hindi lang yung basta-basta bird show. So meron din matututunan yung mga estudyante gaya ng first survival procedure ang tawag ba doon? Survival procedure kasi tuturuan yung mga estudyante na
Nag-share sila ng knowledge dun kung paano gumawa ng spoon out of bamboo, and syempre paano gumawa ng kulutuan ng takore, at syempre kung paano magbuhay ng apoy, So para sa iba na entertain yun, ang pinakamaganda dun kasi may mga natutunan yung mga bata. Gago, bitawan mo. Sayo. Sir, may shoutout ka po ba? From Sofia. From Escuela de Sofia. Yeah. May shoutout ka po ba, sir? Wala lang man. I love Edsy. Yeah. Sir Dex, nice. Thank you, sir. Thank you. Okay po. Sir, kumusta naman yung kasama natin mga estudyante ngayon? Okay naman, mababait naman sila. Sa aming planeta, walang ganyan. So mga kada-update, tapos na tayo dito sa Just Camp. At syempre, nag-umpisa tayo kasama yung mga elementary. Ngayon, kasama natin yung senior high. Andyan sila. At ating final destination before going back to the office. Punta kami sa Pure Gold. Pure Gold! Always panalo. Meron pa isang activity. Invite tayo doon. Pupunta tayo ngayon. Meron daw gulay at swing. Sinabihan tayo nung isa sa mga coordinator dito sa Just Camp. Oo, ikaw slow mo sila mabilis. 1, 2, 3, go! Subscribe nyo po si Kuya kahit di kami close. Oo, thank you. Pero, kaya kami naging ganito magkausap kasi dahil sa idol namin na si Kong. Yan! Yan! Mga Lodi. Yan! Mga Lodi. Mga Juni, mga Pangko. Mga Power. Mga Yes Sir. Lahat Mga sila kaibigan. dyan. Mga kaibigan. Si Eman yan. Baka mga kaibigan natin si Kong doon, no? Baka naman, Kong! Baka naman! Wala na akong pera! Hindi lalakasan, tataasan. Wag! Ayoko na! Ayoko na! Ano, may sabihin ka babago ang lahat? Hindi pa naman po ako mamamatay sa okay na. So safe naman, di ba? So nakita nyo naman mga kada kung gaano kataas bago bitawan. At ang pinakamalupit doon kasi ang ending niyan, maraming track. So mamimili ka na lang ng babagsakan mo. At bangin yan mga kada, nakikita nyo dyan sa likod. So kanina excited tayo. Ngayon, hindi na. Kasi di na natin i-try. Baka dito na tayo maihi eh. 150 pesos, makakasakay ka na. So kung gusto mong pumunta dito sa Just Camp, 150 pesos lang to, ganito. Para ka nang sumakay ng Vikings na mag-isa. Hindi po ako ready, naihinga po ako eh. Sir, ikaw na sir. Sila po muna, hindi estudyante po Go, muna. sir! Go, sir! Hey po sa mga fans ko dyan, stay tuned po sa next video ko ng dance chat. So nakikita nyo yung unan dyan mga kada. Nilalagay yun dun pag nauupo. Dito sa sakayan. Kapag naihi, dyan mag-absorb. Tapos lalabahan na lang nila. Yung unan para sa umiihi, para ma-absorb doon, yun na lang lalaban. Oo. May sasabihin ka bago matapos ang lahat? Ngayon third quarter, bagsak ako. Sir, wala ka bang last will and testament? I love the 104 million Filipinos. Kuya, wag ba na pong ganyan? Hey! Wow!
Parang baboy. Bakit ang luwang ng sa akin? Thank you po for choosing Jazz Camp. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman. Kahit matapos ang magpagkailan pa man, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Hi vlog! So nandito tayo ngayon sa bus number 3. Wait lang ako muna. Nandito tayo ngayon sa bus number 3 ng Escuela de Sofia of Caloocan Incorporated. So ipapakilala natin isa-isa. Si Bernice, si Jed, si Chad. Sino ba yan? Yan, tamang ML lang po sila. Yan po yung ginagawa nila dito sa loob ng bus pag sobrang bored nila. Ayan, si Ina. Hi vlog! Say hi vlog! Hi vlog! Hi! Bakit kayo ganyan? Wala na ba kayo mga energy? Ayan, vlog take over. Hey. Hi Wilmel. Ayan. So, ang next na pupunta natin is ang duty free. Ay, sorry. Ito na. Ito yung Liza namin. Oh, grabe. Ayan. So, babalik ko na kasi ang bigat ng camera. Grabe. Ilan pa kulang? Thank you po. Ano, okay ka na? Opo, okay. Ano pangalan mo? Nikki Saldino po. Yan na, si Nick. Ang ating vlog takeoverer. So hanggang dyan lang katapos ang ating video mga kada. Hanggang sa muling lakwatsa, it's your Orago Vlog, Judy Dos Santos. Siguro dito pa lang, di ka na magtatampo, dito pa lang. Yes, sigurado. Bagong-bago yan. Bibinyagan natin yan. Ano may shoutout ka ba? Pinapati ko nga pala dyan mga taga-lutukan dyan. Merry Christmas. Nagpas na. Ibabalik natin. April. Siyempre mga kada, mawawala ba ang yuans? Kapag nasa Pampanga tayo, hindi mawawala yun. Kaya dito pa lang, nauna na tayo ng isang tropa natin, sir. Sir! Ang sarap niyan, sir ah. Kaya na. Our menu for tonight. Nilagang baboy with sinigang. Sinigang na patis. So nabusog na tayo doon. Sarap na ang nilagang patis at saka sinigang na baka. Ano, may shoutout ka pa? Oo, sinasat ko pala si Jude de Los Santos. Mag-ahit ka naman! Pati yung bigote ko sinoutout mo eh. Sir, alam ko may shoutout ka sir eh. Yes! Ina-shoutout ko nga pala ang mga taga Lucena at sa Bautista family. You know, Rene Requestas. So siya po si Rene Requestas. Rene Requestas ng Yuans. Ang Yuans is Yuans pasalubong. Dinadaanan namin every time na nasa Pampanga kami. Ito binibigay sa amin. So yung mga driver, coordinator, yung tour guide, binibigyan nila nito. Libre. Kasi kami, nagdadala kami ng mga guests. So bumibili sila dito. So yung pasalubong center, saan dito? Ano ito yan? Ito nga pala yung mga pera ng Sino? new ones. Yan. Yun no? Yan, ang mga tindera. Mga tinderang magaganda. Ay po, kaway ka tayo, kaway. Yan. Ate, kaway po. Hi. Hindi kayo po dyan, kaway. Thank you. Magkamali na ako. So yun mga kada, nakikita nyo na. So ito yung Yuans. So kung mapadpad kayo sa Pampanga, mag-drop by kayo dito kasi masarap yung pasalubong dito, napaka-fresh. Kaya nito, ang init pa, di kumakain ka sa init. Tsaka kakain ko lang. Ma'am, salamat po. So meron dyang otap, meron broas, at iba-iba pa. May espasal ba dyan, sir? Wala. Walang espasal, huwag kayong maghanap ng espasal, walang espasal dyan.